So ito yung pinakamalakas natin mga kalapati, no? At ito talaga magtatapos lahat mga kalapati, no? Ito yung dudulo mga kalapati, galing sa Kalawakan mga kalapati, no? Ay yung pinakamalakas na ibon natin mga kalapati. Ayun yung mga kalapati na meron tayong kakatayin ngayong December 9 mga kalapati. At syempre mga kalapati, no? Yo! What's up mga kalapatoy? What's up mga kalapatoy? So, na-miss nyo ba kami? Parang wala naman nakakamiss sa amin dyan. Wala naman yata wala naman na-miss sa amin dyan. So na mga kalapatoy na, so ito ngayon lang tayo ulit makakapag-vlog dahil sa yun yung mga kalapatoy. Meron tayong konti problema mga kalapatoy, no? Nawalain po natin mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no? Sa siguro next video na ma-upload natin mga kalapatoy, no? About dun sa pag-vlog na namin mga kalapatoy. Natigil yung pag-vlog namin mga kalapatoy dahil nga sa yung cellphone ko mga kalapatoy tsaka yung motor ko mga kalapatoy, ninakawan ako mga kalapatoy. Natanga yung cellphone ko. Tapos natangay din yung nadadala yung cellphone. motor ko mga kalapatoy. Cellphone na pang-vlog mga kalapatoy, no. At yung nga mga kalapatoy na may mga i-upload pa sana ako mga kalapatoy, kaso lang yan nawala nga mga kalapatoy, no. At yun na mga kalapatoy, no. At sa mga wag na. Okay. Ayun mga kalapatoy, no, sana sa mga nag-aabang ng vlog namin mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no, wala muna tayo shoutout ngayon mga kalapatoy dahil nga mga kalapatoy, no, at madali ang vlog lang to mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no, abangan nyo yung next video namin mga kalapatoy dahil nga mga kalapatoy. Yun nga, ipopost ko dito mga kalapatoy, kuha ng CCTV mga kalapatoy. At yun nga na mga kalapatoy, nag-request pa tayo ng copy mga kalapatoy dun sa Marquee Mall para makakuha tayo ng copy mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, kitang-kita mga kalapatoy, kumuha ng motor ko mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no, sa lahat ng brad, no, sa lahat ng tres, no, capital S sa inyo mga tol, mga brad. Capital S sa inyo, no. At yun nga, isang brad yung kasama dun sa CCTV na yun. Tol, wala akong pakialam sa'yo, tol. Pag ito, nakuha ko na yung CCTV, papadampot kita. At syempre, yun nga, advice naman dyan sa lahat ng mga brad na makakapad dito. Capital S sa inyo lahat, no. Kasi yung isang brad natin kasama sa pagkuha ng motor ko habang nakatulog ako mga kalapatoy, no. Nakaidlip ako mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, hindi ko man ikwento lahat mga kalapatoy, no. Lahat ang pangyari, hindi ko man ikwento mga kalapatoy dahil nga mga kalapatoy, no, may kita nyo rin dito mga kalapatoy. May ipopost ko rin dito yung mga kalapatoy, no, yung pagkuha ng motor ko, kinuha yung motor ko, tapos yung cellphone ko. At yun yung mga kalapatoy, no, update tayo sa ibon natin mga kalapatoy, no. At ibon natin mga kalapatoy, medyo nangunti mga kalapatoy dahil nga sa medyo napabayaan mga kalapatoy, no. At yun ang patuloy yung sakit dito sa amin mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no. At pero mga kalapatoy, sa next race ng UFC mga kalapatoy, at yung nga mega shoutout sa mega shoutout dyan sa lahat ng member ng KFC. At syempre, feeling ko talaga marami talagang nakakamiss na sa tawag na, Dimingaw ba? Tagalog ito yan? Maraming na-miss. Na-miss nyo na siguro kayo mga kalapatoy, no? At yun nga, wala nang ingay gano'n yung kalapatoy dahil nga sa problema, no? At yun nga, update tayo. At si Kedong! Ayun! Pabebe si Kedong, ha? Busy si Kedong mga kalapatoy, busy. At yun yung mga kalapatoy, na-update tayo sa mga iba natin mga kalapatoy. At ito mga kalapatoy, no? Ito, yan natin, ibabalik tayo natin yung camera mga kalapatoy para makita nyo naman mga kalapatoy yung panglaban natin next load ng KFC mga kalapatoy, na may pangarga tayo mga kalapatoy. Syempre mga kalapatoy, pang malakas ang ibon to mga kalapatoy. At syempre mga kalapatoy, nag-iipon tayo ng malakas na ibon mga kalapatoy para sa next race mga kalapatoy, makasabay tayo hanggang dulo ng Kalawakan mga kalapatoy, dulo ng Apari mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no, hindi tayo nawawala ng tubig sa kanal mga kalapatoy para mas lalo malakas yung mga YB natin mga kalapatoy, at para malakas tayo mga kalapatoy sa next load mga kalapatoy. Kayo malakas dyan, umanda kayo kapag umanda kayo. Mega shoutout dyan. At yun nga, umanda kayo sa next namin. Sa next load, may malakas na kaming iwan. At yun yung mga kalapatoy, na-showbird natin ito mga kalapatoy. At meron tayo rito mga kalapatoy, may red bar tayo rito mga kalapatoy. At ito mga kalapatoy, na may yun nga, medyo rush yung ginawa natin sa kanila mga kalapatoy. Kasi yung itlog na isang piraso lang mga kalapatoy, no, yung itlog na isang piraso mga kalapatoy, ipinagsama na natin sa kanila mga kalapatoy. Ayun nga mga kalapatoy, ibon natin mga kalapatoy, na talagang super quality ito mga ibon na ito mga kalapatoy, no. At ito mga kalapatoy, meron tayo rito mga kalapatoy, meron din tayo ritong, ayun mga kalapatoy, meron tayo rito. Ayan, itim mga kalapatoy na pares siya ito mga kalapatoy, oh.
Ayun pare siya mga kalapati. At yung mga kalapati, naging anak nila mga kalapati, white mga kalapati, no? Pero okay na yun mga kalapati. Ayaw ko talaga ng white mga kalapati, no? Pero sige, okay na yun mga kalapati. Isama natin mga kalapati kasi sayang naman mga kalapati, no? At dito nga mga kalapati, no, mayroon tayo rito mga kalapati. Meron tayo rito, ang tawag dito mga kalapati, no, black velvet ba ito mga kalapati? Ay, itim na ibon mga kalapati. Ito nga mga kalapati, no? Ito yung inaasahan ko mga kalapati. At ito nga mga kalapati, no? Kung sa halaga ng ibon mga kalapati, may halaga talaga ito mga kalapati. Kasi binili pa namin to sa ano mga kalapati, sa Kuala Lumpur, Kuala Lumpur. sa Kuala Lumpur mga kalapati. Mga kalapati, no? Pagkisa na yun mga kalapati, no? Itog nila mga kalapati, may crack na mga kalapati, no? Ayun yung mga kalapati, tinin yung mukha niya mga kalapati, ayun, ha? Ito nga mga kalapati, isa mga kalapati, na ito yung kak mga kalapati. At yun nga mga kalapati, no? At ito mga kalapati, na inaabangan talaga natin yung maging anak nila mga kalapati. Kasi ito talaga yung panlaban natin mga kalapati sa race mga kalapati, no? At yun yung mga kalapati, no? Ito mga kalapati, meron tayo dito mga mga kalapati. Ito, meron na tayong napisa dito mga kalapati. At ito mga kalapati, 3 piraso ito mga kalapati. 3 piraso yung kasi mga kalapati, ang ginawa ko mga kalapati, pag na-check ko mga kalapati, tinignan ko yung itlog mga kalapati na isang piraso lang mga kalapati. Tapos may isinasama ko ng mga kalapati, pinapaitlog ko sila ulit mga kalapati. So naging itlog dito mga kalapati, naging ano lang mga kalapati, no? 3 piraso mga kalapati, no? Ito mga kalapati, no? Ayun yung mga kalapati, 3 piraso mga kalapati, 3 piraso yan mga kalapati, no? Ayan, 3 piraso yung inakay na yan mga kalapati. Siyempre sa kabila mga kalapati, no? Ayun mga kalapati, no? Itong mehin na to mga kalapati. Ano to mga kalapati? Lasatin line ba yun? Lasatin line ba yun? Ewan ko, di ko alam mga kalapati. Pero ito hiniram ko lang doon sa barkada natin, no? Sa barkada rin natin malakas, no? Malakas mga sar. So ito mga kalapati, no? Meron tayo dito BOTC mga kalapati, no? BOTC, tapos yung kak mga kalapati, wala lang singsing mga kalapati. At yung at malakas tong BOTC natin mga kalapati, at malakas talaga siya mga kalapati dahil Battle of the Champion mga kalapati, at galing to sa puncher na sikat mga kalapati. At syempre galing dito sa binili din natin to na mahal mga kalapati, no? At yun mga kalapati, 3 piraso din yan mga kalapati. Piraso mga kalapati, at 2 dyan sa kanilang mga kalapati. At ang isa dyan mga kalapati, no? Galing to sa galing sa kong natin mga kalapati, congressman natin mga kalapati. Congressman yung line nung isa mga kalapati, sinama na natin itlog dyan mga kalapati. At napisa naman siya na maayos mga kalapati, no? Napisa naman siya na maayos mga kalapati. Ito nga mga kalapati, no? Inaano talaga natin mga kalapati. Nagpapalakas talaga tayo ng ibon mga kalapati, no? At ito naman mga kalapati, meron tayo rito mga kalapati, sa taas naman mga kalapati, no? At ito mga kalapati, meron tayo rito Morris Gordon mga kalapati, no? Morris Gordon hen mga kalapati, at isang black velvet mga kalapati. At sana mga kalapati, no? Ito papisa na rito mga kalapati. At sana dito mga kalapati, makabawi tayo rito. At yun mga kalapati, itlog nito mga kalapati, papisa na rin. At yun natin mga kalapati, no? Ito nga mga kalapati, may crack ng itlog dito mga kalapati, no? Ay mga kalapati, gumagalaw-galaw ng mga kalapati, oh. Papisa na to mga kalapati, may crack ng itlog nila mga kalapati. At siguro to mamaya mga kalapati, bukas mga kalapati, pisa na to mga kalapati, no? At yun yung mga kalapati, ay yung hen natin mga kalapati, yan yung hen natin, no? Sa mga nag-ano dyan ng mga ibon ko na mahinang nilalang daw ako, salamat naman sa inyo, talaga mahinang nilalang ako. Nagpapalakas pa lang ako ngayon. So ito mga kalapati, na ayan yung ito yung black velvet natin, tapos yung kak natin, at solid naman siyang barako mga kalapati, talagang matigas talaga mga kalapati, no? At ayan yung Morris Gordon natin mga kalapati. 2 itlog yan mga kalapati. Papisa na rin yan mga kalapati, kasama dun sa black kanina mga kalapati na pinakita ko mga kalapati, no? At yun yung mga kalapati, dito tayo sa baba mga kalapati, no? At ito mga kalapati, no, meron tayo rito mga kalapati, meron tayo rito di natin alam gaano lahi na ito mga kalapati, pero Taiwan yung tatay nito mga kalapati. Naka-sensor yan, itong checkered na yan. Ayan. Pero alas magkaano sila mga kalapati, magtsuhin yung dalawa ni mga kalapati, no? At ito mega shoutout kay KJ yan, kay KJ Ibon yan. Tapos lahat yan naka-MPC yung mga yan. 2001, 2000 basta yung yung Signeton MPC na MPC na 2019. Ayun na, at ito na napaka super quality nitong hen na yan, no? Yung checker din, no? At talagang maganda talaga mga kalapati, inaabangan talaga natin mga kalapati. At yung at yung mahal impression ang bili natin ito sa dalawa na yan, sa magtsuhin na yan. At talagang may presyo mga kalapati, masakit sa bulsa mga kalapati, na. Pero okay na yung mga kalapati dahil nga sa nag-iipon tayo ng malakas mga kalapati, nag-iipon tayo ng malakas na ibon mga kalapati. At para next race mga kalapati, no, nakabawi naman tayo mga kalapati. Di tayo mabitin sa mga kalapati, di tayo mabitin sa paglulod natin mga kalapati. At dito naman tayo sa kabila mga kalapati, no.
Ayun nga mga kalapatid, dito mga kalapatid, meron pa rin tayo dito BOTC mga kalapatid, no? BOTC, tapos meron tayong Taiwan Comring dito mga kalapatid. Yan yung kak mga kalapatid. Ito yung kak, tapos ito yung hen mga kalapatid, oh. Ay yung hen mga kalapatid, BOTC mga kalapatid na hen mga kalapatid. At yung mga kalapatid, no, subukan na rin din natin yung lahi na ito mga kalapatid. Tingnan natin kung sana mga kalapatid, sana dumulo yung mga anak na ito. Sana magiging malakas yung mga anak na ito. At ito mga kalapatid, sa baba tayo mga kalapatid, no? At ito mga kalapatid, meron tayo rito mga kalapatid. Ito tawag doon ito, giant daw ito mga kalapatid. Pag Indian giant mga kalapatid, no? Club ring ng mga kalapatid, no? Yung kak mga kalapatid. Club ring ng Maynila mga kalapatid. Yan, solid na kak mga kalapatid, no? At ito naman mga kalapatid, itong hen natin mga kalapatid, no? Siyempre malakas ito mga kalapatid. Kukuhain natin mga kalapatid, no? Ito nga mga kalapatid, no? Ito, huwag mo camera, Jo. Ito mga kalapatid, no? Ito, siguro malakas na rin ito mga kalapatid, no? Ayun siya mga kalapatid, no? Ayun siya mga kalapatid. Siyempre mga kalapatid, naka-sensor siya mga kalapatid, no? Titingnan natin mga kalapatid kung gaano kalakas ito mga kalapatid. MPC siya mga kalapatid, naka-sensor mga kalapatid. Ayun yung mga kalapatid, no? At ito nga mga kalapatid, no? May itlog na ito mga kalapatid. Pares yan nasa taas mga kalapatid. Tapos yun nga, pinapares ko sila ngayon dito ngayon mga kalapatid. Gusto ko kuhaan ito ng lahi mga kalapatid, no? Tapos yung itlog na ito mga kalapatid, nandun sa red bar kanina mga kalapatay. At yung unang pinakita nating ibon. So ito yung pinakamalakas natin mga kalapatay, no? At ito talaga magtatapos lahat mga kalapatay, no? Ito yung dudulo mga kalapatay galing sa Kalawakan mga kalapatay, no? Ay yung pinakamalakas na ibon natin mga kalapatay. Ayun yung mga kalapatay na meron tayong kakatayin ngayong December 9 mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no? At syempre mga kalapatid, no, December 9 mga kalapatid, syempre December 9 mga kalapatid, birthday ko yun mga kalapatid. Syempre mga kalapatid, sa birthday ko mga kalapatid, mayroon tayong pag-gift bird mga kalapatid. Syempre mga kalapatid, alam ko mag-enjoy din kayo sa birthday ko na yung mga kalapatid dahil napaka-quality ibon ibibigay natin sa inyo mga kalapatid na syempre pares agad yun mga kalapatid. Para naman mga kalapatid, no, makapag-umpisa rin kayo agad mga kalapatid, no. At kahit hindi pa man tayo nakapagpadulo ng ibon mga kalapatid, at yung mga ibon natin mga kalapatid na kinokolekta natin mga kalapatid, may mga experience na yan mga kalapatid. Malakas yan mga kalapatid. Habang enjoy ako sa magiging birthday ko mga kalapatid sa December 9 mga kalapatid, magiging enjoy rin kayo mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no, habang maaga pa mga kalapatid, malaya pa yung December 9 mga kalapatid, pwede nyo na ako i-greet mga kalapatid. Pwede na kayo magregalo sa akin mga kalapatid. Tumatanggap na ako ng regalo nyo mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no, advance na agad mga kalapatid, no, pa-advance na agad mga kalapatid. Baka naman meron kayo dyan. At yun yung mga kalapatid, no, at dito tayo sa stockboard natin mga kalapatid. Wala tayo show rito mga kalapatid dahil wala nga itong laman yun mga kalapatid. Ito mga kalapatid, no, ito yung stockboard natin mga kalapatid. Meron tong tatlong inakay na yun nga dito nakalagay yung dito nakalagay yung galing kay Idol Noy Mola, no. Yun nga, mega shoutout no, Noy Mola. Yun, mega shoutout sa member ng KFC. At yun nga, staff ng KFC. At yun syempre sa coordinator natin na si Boss Jazz. Yun, mega shoutout sa inyo, no. At syempre sa lahat ng member ng KFC na nakilala sa amin at nagmamahal sa amin, Team Durian, syempre. Team Durian, yun, mega shoutout sa inyo. At syempre na dito tayo. So yun ang mga kalapatid, no. At ito, may viewing tayo mga kalapatid. Ayun ang mga kalapatid, no. Hindi ko alam mga kalapatid kung tama ba itong ginagawa ko mga kalapatid, no. Ay, naka-viewing na agad mga kalapatid. Ilang buwan pa, wala pa nga itong buwan mga kalapatid, no. Mga bata pa mga kalapatid, no. Pero ang gusto ko kayo sa kanila mga kalapatid, mahasa na talaga mga kalapatid. Hasa na talaga sila mga kalapatid sa viewing mga kalapatid, no. Mabatak sila mga kalapatid, no. At ito naman mga kalapatid, ito yung galing kay Boss Noy, Boss Noy, nakikita mo na ibon mga Boss Noy, no. Napakaganda niya, no. Napakaangas niyan. So ito ako rito eh. Love na love ko tong ibon na to eh. Kaya alagang-alaga yan eh. So yun ang meron tayo rito ilan ba to? 5, 6, 7, 8. So ito. Siyam na napasibong natin. Siyam na pasibong natin yung naka-ready na para sa next race natin, sa next load natin, may sakay na natin sila. Yung nga lang na problema, puro naka-MPC pa tayo ngayon. MPC na sing-sing. Pero mga kalapatid, no, pero mga kalapatid, yung sa beauty, yung saan natin mga kalapatid, sa MPC natin mga kalapatid, dun mga kalapatid, bibili tayo ng 6 na KFC mga kalapatid. Yun ang matatag talaga mga kalapatid. Ano kayo dong? Okay ba yung mga... laban na yan. Okay ba yung mga viewing natin? Oo, hindi ako kasali. Okay, Ayun, may tropa tayo rito, no. Ay, mga tropa tayo rito, tropang malakas, no. Galing sa planetang Earth. Sa Kalawakan. Ito, may dala kang upo, Nakakatakot. Huwag mo takutin yung mga viewers ko. Hindi, upo lang to. Huwag mo takutin. Trabaho. Wala Huwag pang ganyan. sa ibon natin. Ayun na nga, mga kalapatid na ngayon natin nakapag-vlog mga kalapatid. Yung mga kalapatid.
Etong malaking loop natin mga kalapatay, no? Etong malaking loop natin mga kalapatay. Apat lang yun naman yung ngayon mga kalapatay dahil nga sa natadasan tayo uli ng ibon mga kalapatay. Ibig sabihin na dun mga kalapatay, no? Mahinang nila lang. So ito nga mga kalapatay, sisilipin natin mga kalapatay. Pero yun na sa loob mga kalapatay, malakas na nila ngayon mga kalapatay. Galing yan sa Kuala Lumpur mga kalapatay. Sobrang lakas talaga na ito mga kalapatay. Kung makikita nyo to, ito no. Ito nga mga kalapatay, no? Pinasok na ni Jojo mga kalapatay, no? At yung titingnan natin, mga kalapatay, meron tayong Christmas tree dito mga kalapatay para pag dito tayo mga kalapatay, hindi makalabas yung ibon natin mga kalapatay, no? And design lang yan mga kalapatay. So ito mga kalapatay, no? Mayroon tayo rito mga kalapatay, meron tayong blueberry rito mga kalapatay. At ito mga kalapatay, no? Mukhang mahinang ibon to mga kalapatay. Ibon ni Jojo yan mga kalapatay, lugon na lugon lang mga kalapatay, oh. Pag ito mga kalapatay, makita nyo Ramonda to mga kalapatay, tumutuldok yan mga kalapatay, no? Ay mga kalapatay, malakas sa ibon yan mga kalapatay. At yun syempre mga kalapatay, meron tayo rito yan mga sibong to lahat mga kalapatay, no? Mga sibong mahinang nila lang mga kalapatay, pwede pang ano mga kalapatay, pwede pang ano lang yan, pang malapitan mga kalapatay, hindi pwede pang malayuan. Pero nasa kanya na mga kalapatay, kung nilipad siya ng malakas mga kalapatay. Dahil yung nanay tsaka tatay niya mga kalapatay, merong ano, may background dyan sa South China Sea mga kalapatay, no? At yung mga kalapatay, dito tayo mga kalapatay, no? At ito nga, lugon na lugon mga kalapatay, no? Kaya kung nakita yung pakpak mga kalapatay, ayun, lugon na lugon mga kalapatay, nag-alagas, bitaw medyo. Masakit yung balat niyan. Masakit yung laman yan. Ito mga kalapatay. Ito yung nanay nung ito yung anak nung ano mga kalapatay. Ito yung anak nung dalawang itim kanina mga kalapatay na pinakita ko sa inyo mga kalapatay. Anak niya mga kalapatay, napakasolid talaga niya mga kalapatay, napakasolid talaga mga kalapatay. Sobrang lakas talaga niya, no? At yun naman yung isa mga kalapatay. Ayun, ito yung isa natin mga kalapatay, no? Ito yung ano, ito yung kamag-anak ni Pilay mga kalapatay na fighter natin mga kalapatay. Yung jet fighter na consistent natin mga kalapatay, no? Ayun nga, wala siya ng karanglan mga kalapatay dahil si Smash nga mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, no? Sa loop natin na malaki mga kalapatay, no? Apat na piraso pa lang nandito. Apat na piraso pa lang mga kalapatay. Pero mga kalapatay, no? Meron na tayong riding walo doon. Walo na may sasama dito sa loop na to mga kalapatay. At sana naman mga kalapatay, yung walo na yun mga kalapatay, yung walo. Magiging ano na sila mga kalapatay, magiging sana magiging healthy sila dyan mga kalapatay sa loob na ito mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no? Dahil nga mga kalapatay sa siguro mga kalapatay, at yung dahil nga siguro sa itik mga kalapatay, may itik tayo sa ilalim mga kalapatay, no? Ayun, papakita natin. Ayun nga mga kalapatay, no? Kung nakikita nyo ito mga kalapatay, no? Dito nakatira yung itik natin mga kalapatay. So dating video natin mga kalapatay, no? Yung itik natin mga kalapatay, sobrang liit pa mga kalapatay, ganito kalalaki pa lang mga kalapatay, no? Pero ngayon mga itik natin mga kalapatay, mga solid na mga kalapatay, mga halimaw na mga kalapatay, oh. Ayun na mga kalapatay, pwede na pang December mga kalapatay, oh. Ano masabi niyo diyan mga kalapatay? Baka naman ano, may mag-ambag diyan ng uling. Baka naman may mag-ambag diyan ng emperador. Ay yung mga kalapatay, lalaki nila mga kalapatay, no? 5 piraso yan mga kalapatay, sobrang lalaki talaga niyan mga kalapatay, no? At yun yung mga kalapatay. Mga kalapatay na siyempre mga kalapatay, na update lang tayo sa ibon natin mga kalapatay. At siyempre mga kalapatay, yun nga, sa lahat ng mga nag-aabang ng video namin at ngayon nga uli kami nakapag-upload dahil nga sa problema. At syempre, kita-kits tayo mga kalapatoy, no? Kita-kits tayo sa next load mga kalapatoy, sa next video ko mga kalapatoy. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel namin, subscribe na, tapos hit yung notification bell para mag-update kayo sa sunod natin mga video. At syempre mga kalapatoy, pa-comment naman kung yung itik ko, tanggalin ko na ba o dyan na lang muna sa ilalim kasi ano mga kalapatay, doon may sapa kayo sa ilalim nito. Dyan sila uminom ng tubig sa kanal. malakas sila mga kalapatay. Dyan nakatira yung dyan nakatira yung mga itik namin. So, yun yung mga kalapatay, no? Lumaki na rin sila dyan mga kalapatay, pero yung ibon namin mga kalapatay, nagkakaroon din ng sakit mga kalapatay, no? So, siguro mga kalapatay, i-release ko na sila mga kalapatay. I-release ko na yung mga itik mga kalapatay bago pa masampa yung walong binaviewing natin ngayon. Sino mga kalapatay, hanggang dito na ito mga kalapatay. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, hanggang dito na ito video na ito. Bye-bye. Bye-bye.